Hi guys and welcome sa akong channel. Sa hapon na ito is magluluto kami ng utan lauoy sa Bisaya. So please watch and subscribe to my YouTube channel. So going na ako sa baba dahil may andoon yung dalawang mga kusinira natin doon. Si Mother Euphims o si Father Rose. Please. And mamaya is si Tanis nag-iigib ng tubig si Tanis. Hi! Ngayon is tingnan natin yung niluto ni Rose. Parang may subak na paa ng manok. Ayan. Tingnan nyo yung kaldero ha, parang lumilipad siya sa parang ano yan, Ros? Chicken. Ayaw may daghanag bitsin, Ros. Uy, kinaupaw atong bangag, Ros. Imurang mama magutan. Ayan yon yung kalabasa at saka lotya. So kailangan nila lagyan ng ano ba yan? Ng oil ba daw? Uy, lagyan nila ng ligisan nila ba yung tingnan mo yung kalayo yung apoy ayan, so parang lilipad yung kaldero ha, tingnan nyo yan. Yung isa dito sabi niya siya yung magluluto, tapos parang senyora naman ang dating. Tas going ako sa baba, bili ako ng suwak at saka tinapay. Isa lang yun kasi. Yung mga mayor dito sa bahay is tapos na silang nag-coffee. Yung iba is parang pang-apat na sila. Coffee stick yung gusto nila. And then sa akin is suwak. Shout out ni Madam. Dahil nag-message siya sa akin kanina na magpadala siya ng pera sa akin para mamimigay po siya ng bigas dito sa kapitbahay namin. So i-update ko na lang kayo kapag namimili na po kami ng bigas, and then ipamimigay ko sa bahay. So mamaya po ipapakita ko sa inyo niya, beauty niya. So dito kami malilego, yung may elog. Ayan, ang ganda talaga dito. Maraming mga batang naliligo sa ilog, and then napakasariwa yung hangin. So punta na ako sa tindahan, nakabili na ako ng swak. Hi! Bear Brand swak, baka naman dyan. Na-notice ko kayo ha. Always po akong nagpainit sa inyong product, coffee swak. Ay, coffee siya, tapos lagyan ko ng swak. So baka naman 2 times po ako sa isang araw na mag-coffee. Sana ba yung titod? 2 times po ako sa isang araw na magkaroon ng mag-coffee. Pero may gatas naman siya. So hindi pa naluluto yung utan lauoy ni Mama. So nag-coffee ko. And then sa nagtanong kung nasaan si Jan, nag-charge siya sa kanyang cellphone doon sa baba. Then si Ross, iwan ko ba parang yung charger niya, nawawala yung charger niya. Yung pan, ano ba yan na pan? Uy, nakurayot man eh. Kahit tanghaling tapat, kailangan talaga yung kape. Ano pagbasa? Coffee or coffee? Shake. Yung milkshake,
Maganda. Dito na si Kent. Iping. Ang iping. So magluto sa miog. Ano? Iping na si Iping. Magluto muna kami ng lauoy ha. Tingnan natin mamaya kung ano ang resulta ng lauoy nila. Ayan, nagluluto na. Saan na itawag anak ma? Lauoy. Gibutangan na siya og i-divol, oil, cooking oil, and then garlic. Aray, wag tahimik-tahimik lang dyan. Ako na magduduso. Ayan. Kailangan na siya ilagay. Wala ha? Agoy, Ginoo. Nasikal akong mapa. Ayan. So, inukay-ukay pa ha. Guys, inukay-ukay pa ni Mother, guys, ah. Ano masasabi mo, guys? Tingog po, ma. Tingog ko. Unod na ang katong dahon-dahon na ay alugbati o tinangkong. So, ayun lang magpanaway sa mong kaldero, ha? Kay bago ba na siyang hinis. Di ba, Mother? Di ay. Kasi subak. Ate, sawak-wak. Ako. Pinoko. Okay, subak, Ros. Manok, paa! Ito kaya sa tuma. Ha? Aroy. Ayan. Luto na siya, ha? So, mga onami. Ay, pagkuano katong dayok, gaw. Ha? Dayok. Ikaw magdayok day. Oh, tayong limon. Aong kaning lawoy, gaw, dili. Dili basta-basta ni. Dili basta-basta kay birthday bigaw. Wala, cake, wala mo dala, ha? Ingon. Agay, lamig ito. Oh guys, naluto naman amo ang lauoy. So kakain na kami. Naapo mi. Dayok. Halang man eh. Made in Korea. Dayon, yung gamit namin ngayon is May. humay kasi hindi naglulungag ng mais si mama. Kasi napupulaan din siya ba. Kaya, Ang anda. so, mga alata ha. Kami po. Pinit mo day. Kami po para maapod. Pinit day. I-shout out sa imuhang mamalali. At imama. Agay! Malaling nga lingaw kay da maglandor ba. Dayon, kisa pa i-shout out ato ang mga ato ang nag-support dahil. Supporters nga walay undang na nagsuporta kanimo. Ang lamig din mo luto akong mama, no? Lamig ikaw din eh. Dayok na ko brada. Pero, para sa kung ano mas lamig din siya. Isagot na siya. Tago lang sa pangalan nga. Dear, Ate Arlene. Ano Ay, na shout out tayo sa kumanang Arlen sa Australia. pinaka... Nga, followers sa ni mo. Pang kaghalang kaya ron makusgan ka. atong Aron mga... dili ka kuan ba, lalaki ka. Lalaki ako. Ano, halang good girl. Ay, halang. Dili ko. Adong kuan be. Lami ang sabaw. Gahapon is, hindi man basta-basta ba, may mga karning manok man, and then ngayon is, naglalawoy. Utan sa migay, baskog sa bukog. Shout out po rin ni Nick no ni Sir Luigi de la Serna. Sorry sir na hindi kita na shout out dati sir, hindi kay Mamimimay. Mami Mimay, ang utan lawoy. Napaka the best. Arumnik. Yes, kay Romnick. Ang lawi kasi, ang utan Bisaya is pampatigas ng tuhod at saka pampatirik ng mata. Totoo yan? Bakit tumitirik yung mata? Yeah. Pagtirik sa kasarap. Pero sa tinudagan ka na ngayon sa imong messenger, pero di ko muhatag. Oh, bali masak. Malaparuhan ko ni mo. Labig-labyo gitu ka. Mike pa rin niya mag-awak ka mara kay love you. Dumbol ba? Ring! Mahal ring! Oh, nihapon ring! Lami mo luto kung mamagaw, dili. Lami kayo?
Lami kayo na siya. Mugara mong bukad, ana. Inood, oy, walay joke. Walay hasol, walay langan. Lami, Rose, dili. Wala man siguro ka. Ah, Rose, ma. Kinsa si? Pakaan na si Kuan, si Rose. Ring, Ros! ayaw juga muutan, Ring. Pagkaon na Rose, kasi naayo mo utan si Mama, dili. Nara ko ay, mga piko gikan. Yun lang. Galay pa lang. Dili ni magkuanta sa YouTube, an. Ang intriros ba? Paman nimo dahil kailangan, mandayin nimo ang maayong kuan. Ito, kaya mo ba biya kahalang? Nurot ang luto. Sige na, Rose, pagkaon na, Rose. Ito, sandok. Sabi ni Kuan ha, ang nag-request day og Gusto pa kuman ba? serving spoon is na ana. Isa pa man to, ang pinakapalangga na ko di ay kinsa mo ko i-shout out. Ay. Ikaw na bala niya. Ay ni Bonski Bones official. Ni Mami Mimay, ni Kirby Kinit Kali ug ni John Gravity. Kulay na buhay. Mami Angela, makulay na buhay USA. Mami, among sudan karon in town, Mami Esputan. Kala mong gay. Lauoy. Lauwe sa Mindanao. Pero sa Bisaya nga naglanto dra. Bisaya man ni siya sa Cebu ang mao man ni Lauwe. utan inandis. Ano? Ung ano singot man ka? Halang gud. Mao nga. Ko dili hana. Dili mga lang. Gawas yung butbut ani ba? Guys, maura to ha. Dayon. Nagpasalamat ko sa inyong mga suporta. Thank you so much. Sir Luigi de la Serna, Ian Dungog, John Mark Ali Mangwan. It's all about GM. So, mutiwa sa bigkaon kay murag lami ang sabaw. Thank you o God bless sa lahat.